Mga kaibon, no? So kakatapos lang natin maglinis ng loft. Ayan. Binugahan natin ng air pressure washer. Right? Ayan, no? So babalik ko muna dito. At magpapatuka muna ako, no? So maya-maya papatuyuin ko muna yan, no? Siguro mga tanghali. Pipinturahan na natin yan, mga kaibon. At medyo hindi lang medyo kupas na yung kulay, no? So kailangan nating pagandahin para habang wala pang karera ayusin muna natin, no? Medyo kinakalawang na rin yung ibang part So pati patukaan pipinturahan natin, tsaka yung silver na yan gagawin na rin nating orange, no? Late na kasi napalagay yan So ayan, mamayang tanghali sakto, sana hindi umulan. At papatuyuin na natin, patuyuin muna natin, no? Bago pinturahan. Siguro ano muna, labas muna, no? Minsan kasi hapon, mga kaibon, naulan, no? So ngayon habang pinapatuyo, mga kaibon, magpapatuka muna ako sa mga breeder, no? Eto, dito nga pala yung nilagay yung mga laman ng loft. Ayan, may bantay pa ako. Dalawa. Punggong ka. Oh. So dyan ko muna nilagay, no? North tsaka south. So mali nga ako, hindi ko muna pinakain bago linisin yung loft, no? Dapat dali sa mental aspect. So siguro lalagay ko na lang dun sa ilalim para doon patukain. At hindi pa kumakain yan. So lalagay ko muna, mga kaibon, bago magpatuka. So maya maya, mga kaibon, papakita ko sa inyo kung ano yung ginamit kong pintura, no? Mura lang, kayang kaya ng bulsa, right? Kaibon, ayan na nga, napinturahan na natin, So alas 12, pahinga muna, sobrang init. Maganda naman yung panahon, no? So umayon yung panahon sa pintura. Ayan yung patukaan, next na. So ito nga pala yung ginamit kong pintura, mga kaibon. Ito, quick dry enamel, right? MB orange, kaso hindi maganda compare sa ginamit ko noon na Boysen. Ewan ko lang kung gaganda pa yan, mga kaibon. Uy, sana all. Kasi first coating pa lang, or di lang ako marunong magtimpla ng thinner. Paano masabi? Medyo malapot So kailangan siguro dagdagan pa ng thinner. So ayan, labas pa lang yan, mga kaibon, pero siguro wala pa sa kalahati ang nababawas. Yun yung ganong katipid. So yung isang galon na yun, mga kaibon, nasa 500 plus yung ganong brand, no? Pero yung Boysen dati ginamit ko, nasa 800 plus yun. Pero yun talagang maganda, Boysen orange. So update ko kayo mamaya, mga kaibon. At pati loob, titirahin na natin yan. Right? So yun na nga, mga kaibon. Ayan, inulan na tayo. So buti na lang at okay yung pintura na in-apply natin, mabilis matuyo.
So naka first coating lang tayo mga kaibon, di natapos dahil sa ulan. Ayan oh. Nak ng toko ah. Ganito na talaga mga kaibon ang panahon dito sa Pinas, no? Tuwing hapon umuulan. Ito kalahati lang yung napinturahan, di lahat. So buti na lang hindi nabakbak yung pintura. So pagpapatuloy na lang natin sa susunod na araw, alright? Yeah! 2,000 years later. Mga kaibon, no? So ito, muling nagbabalik ulit, no? Ang iyong lingkod. Pwede na! So update lang, no? Sa loft natin, syempre yan. Pininturahan na mga kaibon, no? Para bagong bago, no? Right? Hindi, wow. So check natin yung mga young bird natin ng south. Medyo matagal-tagal na rin, no? Walang update. So ayan. Ayan, mga naka-club ring na yan mga kaibon. Ayan, oh, si Black. Ayan, magayong paa. Na mali ng suksok. Pero YB yan. Alright. Ayan, YB rin yan, no? Sarap buhay, no? Ito. So bali siyam yung young bird natin ngayon. Uy, sana all! Meron pa dun sa nakasalang, no? Pero pawalay na rin yan. Mga ilang days na lang lalagay na natin dito. So lahat nga pala yan naka-vaccine na mga kaibon, no? Hindi, wow. Right? Para bago kasi iwalay sa magulang, binabaksinan ko muna. Pwede na! Barako. So check natin yung mga iwawalay pa lang mga kaibon. Nandun sa breederan. Let's go! One eternity later. Mga kaibon, di ko alam kung bubuhayin ko to. Mukhang weak to eh. Weak tong inakay na to eh. Tignan mo yung pakpak. Tapos ayan oh, lagi na lang nalulusot yung paa rito. Pero wala. Kal na to, kal. Kapal na natin yan. Walang tiwala sa ganyang pakpak mga kaibon. Yung tikwas. Weak. Ito, may itlog na nga yung ano. Actually, yaya lang yan. So, ikakal ko na yan. At sayang lang pag ganyang pakpak ko. Wala eh. Hindi ganun ka, nakakabcom pa naman yan. So, try natin mga kaibon. Maglaro sa Cabcom, no? Kumuha tayo ng 2 set. So, wala to, wala. Kal na natin yan bukas. So, 6 lang yan. Isa pa lang nasusok-sok natin sa Cabcom, no? Nakakaawa, pero syempre, Emotional damage! kailangan. So ito, ayan, binalik ko sa magulang, no? Ayan si Sayon. Napakaganda niya, no? Ito si anak niya, North. Tapos ito, ayan, may inakay na rin. Ito bagong salang. Ang dami ko pa kasing ring, 6, 8 pa. 6. Mga ganun pa yung ring ko, no? South. So, pwede pa naman ito. Isa lang yata. Isang itlog lang yan. Dito tayo sa kabila. So, dito, ito, bagong salang din. Si Santa Ana. Tsaka anak ni 8 overall. Yun yung barako. Ito, na pagtripan. So, tinuka ng tinuka, no? Ito, ano to, APR din. Ayan. So, nakasalang pa, no? Nasa magulang pa. Actually, nagwawalay ako yung tumatayo na talaga. Para solid, no? So, alagang calcium pa rin yan at multivitamins. Ayan yung magulang yan.
Done. Ay, di mag-focus ah. Tsaka ito si Santa Ana. Multiple cut-off. Right, ayan, nakasalang and may nililimliman. Hindi mag-focus ah. Ito si Allen. Ito naman yung regalo sa atin ni Boss Agapito Mabansag, no? Uy, sana all. Lahi niya ng Ong. So yun yung mga niya, lahi niya. Si Pitts Ong, no? Kung tawagin niya. Alright? So shoutout sa iyo, Boss Agapito, no? May inakay pa yan, di ko lang naipakita sa inyo. Nandun sa video sa una. Nasa Flyers Lock, batcher na siya, no? So inaano ko lang, nilalagay ko lang doon para makalipad-lipad, pero gagawin natin breeder yun. Pakita ko sa inyo. Okay, Ibon, ayun yung Pitts Ong. Batcher na yan, no? Mga ilang days na lalipad dito. Gabubong lang, bata pa eh. So ayan, regalo sa atin yan, no? Napakabait na tao nun. Grabe. Alright?